production ko. Hindi po nakakalatin po sa ating mga customers po natin. Oh guys, so ang daming bunga ng ang nila dito kalabasa. Nakabitin, may nakalagay sa ibabaw. Sana ganito ang lahat ng mga Pilipino. Marunong magtanim. Ayan guys. Pwede lang kukunin ko itong isa. Ito. Sobrang laki oh. Uy! Ito yung maganda no. Kasi ang importante yung maluwang yung area natin. At saka ito po isa. Nilalagyan po ng cosmos. Ito po yung insect repellent po. Kaya nilalagyan po dito sa tabi ng mga gulay natin gaya itong kalabasa. Ayan. Ang ginawa dito guys, ito pang parang lagayan nito. Dito nila dinatanim. Ayan. Okay. Magandang tingnan. Napakagandang tingnan guys. Wow. Sana hindi na ako bibili ng kalabasa pag ganito ang tanim ko. Ang dami-dami. Ayan. Andito naman po yung tanim nilang mga ano tawag ito? Talong. At siyempre po yung ang paborito kong okra. Ayan, ang dami. Wow! Daming bunga. Ngayon sa ganito pong tanim ng sitaw. Ayan. Importante po mayroon siyang akyatan. Ayan guys. Dami oh. Wow. Hindi no? Palaya. So ganito pala ang dapat na akyatan ng ang palaya. Ang ganda guys. Ang daming bunga ng palaya. Sana all. Sarap kaya nito. Anti-cancer po ito. Diabetes. Dami. Pipino. Po tayo sa DA Suwal at nandito po yung mga iba't ibang mga taniman ng mga gulay. Yan po guys, ang dami yung mga palaya. Sana dami mga gulay dito. Importante yung area eh. Dapat maganda po yung pinalalagyan ng area. Mataas, tapos hindi po puro bigan. Natin dito. Parang bunga dito. Kaya rin isa. Ito ay upo. Ganda. Kagawa. Yan, dito pang akyatan niya. Siyempre may design. Puro upo. Yung ano yung nilibing siya. Madam, ito, ginugulay nyo to? Yes, ano ko yan? Ay, Kain yan, sir. yes po, ginugulay po to. Tumingin po kayo ito, yung medyo malambot siya. Ito ginugulay din to, inihalo sa kamote, bungang kamote, saka yung talbos niya. Pero yung ano, pag ganito lang, wala na pong tatanggalin dito. O yan ma'am, pwede yan. Ito ma'am, gamot din po ito. Itong violet, yan. In kayo warm water, tapos inumin nyo. Maraming kanyan benefits sa katawan natin. Ay, lanti madam, ninitan eh. Kanto eh, sobra lang talo to. Ayan eh, sarap ito madam. Nagawa yan. Si madam nangunguha. So ito yung container gardening po, mga lata. At ang tanim po nila dito ay, ang pagkakalam ko ito ay kangkong. Ayan. So pwede pong ganito ang gawin natin. Ayan. Kung medyo yung area natin ay medyo hindi siya mag-aanong maluwang. Okay. Ayan, ganda oh, pagkakaayos niya. Tapos kung plus mo tayo, pati Sige. Sulit na lang kay Sir Larry. Hello. Facilities Office of the Provincial Agriculture, A.
ang magiging facilitator natin, magle-lecture short lang, tapos may hands-on din. I encourage each and every one of you na mag-participate po. So lahat po ng mga ang tanungin nyo na po. Kasi para sa lahat po ng questions na namumuo sa ating isipan, you can ask to Sir Andrew. Ang ating facilitator ngayon is si Sir Andreo Bracas, graduate of PES San Carlos. Kaway-kaway po yung mga graduate dito. Kasi karamihan sa mga farmers natin, yung mga farmers na hindi masyadong maalam sa pagtatanim, isa din yung magandang klase ng lupa. Nila siguro. So, ito naman yung organic fertilizer. Di ba? Hindi ba po yata alam yung organic fertilizer? First time po ba? So yung fertilizer na organic, Organic fertilizer. So, yung organic fertilizer, dalawa dapat? dalawa may Mekos mo na. Isla daw, isla. isla ko na. Ha? Madam Isla. Madam Isla. Nandun niya kay Mamali. Kasi mahirap na bigla. Nabanglo. Ano ba, Marag? Mali na mga kam. Isa lang daw. Isa lang ang anusan nyo. Ayaw rin So kasi ang katwiran ng iba. This is din po kayo ng activity na yun sa pag-ibig game. Kung paano po yung system na gagawin para po hindi na nila barat-baratin po mga farmers natin. Hindi, yung sa government na lang po ang ibigay. So, meron na rin kami parang order na kumbaga ilinig na natin ang pagbigay sa mga schools. Kasi na sad to say, pagpag-validate na po talaga. Okay, or sa validation lang ginagamit. So, it's the same as talaga. So, Ayun na yung babae yun. Yun. May ganon. Yung lalaki, may paturog. Ma'am Connie, Paturog. pag nakagat daw yung mga bata, mayroon po bang mga ay, walang lason yan sa kaya lang. Ay, kahit nagtahog. Ay, Ilocano. Yun yung laki. Yun, yan yung abo. Ito? Pero sa farm, pag maglalagay kami sa farm, Harmful. Din amay udot. Niya laki. Taganyan siya. Why daw? meron akong ano dito. Tingin nga tayo. Hindi nga, naayos ko na. Kinakasama na yan. Pili nga na. Ma'am, ano po itong white eh? Mold? Yes, sir. Kasi nakakontract siya sa, ano, sa Picturean mo. Ganyan. So ito yung airwings. Airwig. Airwig. Oo, sige, picturean mo. Yung mga ano, ma'am. Yung Man, Erwin, si Karen. airwig ka. Paano ilagay na siya sa... tumutulong para maging mabuhaghag po yung lupa. Ikalawa, siya rin po yung gumagawa ng porosity ng lupa. Kung pansin ninyo, may cement na may lamuto dahil sa may carbonized rice hull. So isip nyo, bilang ang bangot may rest yun, ang tikakarga yun. Ang tikagon to may uring. Absorbs the moisture. So si carbonized rice hull mo, dahil iya tutulong ang tumay lamot dapat i-absorb to may nutrients. Kuman sa gagawin to. Natan, pangalan to may nutrients, kinon organic fertilizer. Kasi si seedlings, nung naupo lang may nutrients to may kotilidon na may storage food tutan, sa pangalan ko lang yung supply, madalin. Natan, nung kakadalin, ang kapoy nutrients, ang kapo atong balag. So sa pangalan ko natan, di man sa may organic fertilizer. Means yung pagkatapos mong kainin, tutubo agad. So, halimbawa si avocado, si langka, si kakao. Nung napansin nyo tan, lukasan nyo, mamainom may tubo. Sa tawag si kara is recalcitrant seeds. Mabilis lang po silang tumubo.
Okay. So, ito na ay. Ayan, may bubusako. Bubusako. Kasi, this, pagkasin tayo namin ito. This is Japanese technology, hapon. Okay. Ang bubusako or wood vinegar, bali, Japanese technology na ito na bubusako facility. Pwede natin gayahin yung structure, tsaka pwede na natin gayahin yung technique, at tsaka pwede natin ito i-experiment sa mga gulayan natin kung ano talaga ang effect niya. Or can I na ba? Ano talaga nakin mo? Yeah. Yung mukusako. Ay, yung tinatawag na wood vinegar. Galing po sa Japan. Japan technology. Sa mga May construction po yun, walikin po. Sukat, walikin pa paano yung gawo na mapagawin sa lari. Wala sukat mo. Hindi mo lang labat ko yung Ay, July Pamangan. Sinalipan ng partner, talagang concentrate lamay. Puso. Unti-unti niya. Ay, listen. Unti-unti niya. Pausok ng tanan. And then, remember naman na yan. Sa iyan tayo kita niya, if possible, alam mo kami amang-amang may lulo sa kami. Medyo ang basa talaga. Para marami siyang moisture and amay person right na ba? Alam mo, amay limuta, amay. dito. Hindi pwede ang dala. Ito lang ang dala. Kasi nandiyan ikaw na usok. Kasi matutos yung kanyang usok, mayroong tubo dyan, papunta dyan sa tube na yan. And then, yung drum na yan, dyan sa matulog. Kailangan malamig yan. Kasi, pag mainit, hindi siya uusok or hindi siya maglilinis. Dapat maglalaban. Moisture. Kaya pag mainit na yung water, mapalitan ka agad. Tignan nyo yan, no? Lumalabas na yung usok. Alis dyan, alis dyan. Yan. Pagpapalitan kami. Yan. Pag mainit na siya. Hus-hus. Ayan na siya, oh. Saan ba niya talaga? Pinagsasunganin para sa iyo kung paano ilagay yung mga Tubig yun, iganoon niya para ma-dislodge yung spores at ilagay niya sa tubig. Ipapa-reproduce na lang ni Sige ba, sige ba. Okay. Smile. Irang mo harap. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Another. Okay, ang galing, ang galing. Ang galing. Arawid distance. Naman sa area po. Yan, dati vegetable area namin yan, tapos yun, nilagyan na siya ng kalamansi. Sabihin mo lang, hindi ko narinig.
Okay po, so nandito po tayo ngayon sa aming Calamansi production. Dati po siyang vegetable production area. So may spacing po kami na 4x4. So tinanong kami nung farmer bakit 4x4 kasi ang cheeser daw ng 4x4 ay Calamansi. Pero pag maliit yung space mo, pwedeng 2x2. Ay, 4x4 at saka 2x2. Pag nasundahan nyo ng 4x4 at 2x2, inom ng Mokusako. Jid ka naman si! Hello, sir! Santa Barbara kami! How are you today? Nasa Calamansi Plantation po tayo ngayon. What can you say about the activity today? Activities, ah? Well, ang galing-galing. Ang gusto ko yung musako. Mukusako, sir. Musako. Yes. Ano nyo ba? Instead na ilalagay ko sa halaman yan, no, gagawin ko na lang para sa sarili. Thank you, sir. Hello, Nia people. Hello! Hello! Ang Saan tayo saya-saya, magluto? ang galing-galing. Oo. Sa ano, manasing kita tayo after dito. Okay. Dati bakante pa to, no? Nung sa Di amin. ba yun wala pa naman to. yung pagkampuran tayo dati dyan? Yes, sir. Ano? Oo. Kaya meron kang alaala dito. Babalik-balikan. Alaala. Alaala ng nakalipas. Bakas ng nakalipas. Nakalipas. Ano yung sa kabila? Mga sopa. Yan. Piliin po ninyo yung medyo violet na siya. Pero yung mas maasim, mas okay naman yan. Yan. Magtanim po tayo ng mulberry. Yes, yan. Good yan. Pili kayo ng mas malaki. O dito na lang sa kapila. po natin si Ma'am Janela. Dito po, Ma'am Janela. Okay. Ayan na. Sir Andrew, come. Join us. Opag siya eh. Ma'am, okay. Region 1, number 1. 1, 2, 3, go. Wala na ba? Picture. Okay, picture. Okay, go picture. Madam ko. Ikaw. Hindi rin po. So wala pong makakahula. Ano po? Sinasabi niyo po to sa taong mahal niyo. I love you more. Jessa! Abyo po ang pangalan nito. Love you. Hello po. FF. Gising pa sila. Ito yung propagation area din namin. Yung mga may pangalan dyan, agri-division, agri-business, planning. Kaya talagang iningatan namin yung seedlings namin dyan. Gugut pa rin sa una. Alam namin mamaya sa kanya kasi ay, pine tree po yan, binili namin sa Baguio City. Tari. Congressman! Opo kayo? Sa yung
ratio kanina, di ba? So ngayon, walay quality control. Hindi masasabi na effective ang learning pag hindi nagawa ng tama. Correct? Correct, sir. Utong para bunga. Ano na namin, i-junction namin sa GC. Wala. Kung pagkawag na kayo, pwede na kayo Kalaya, may kalaya. Hindi, ang may sweet potato po yun na ubi. yung violet. Violet, violeta. Yung sa iyo lang ang ginagawa nila, sinasabi ko, pero kamuti. May dilaw. Yun po sa mga... Okay naman siya. So, 300 square meter, nakakainitan na almost 25. So, more na yung parang ano ba, tuliro ka. Kasi depend kasi talaga. Oo, para simbahan. Paano nga yung bagot? Okay, bagot. Lala bagot. Okay. Ito yung take out natin sa kanila. So, equal distribution din, pero secret lang ha. May partner yun. Okay, with that, thank you so much. Hapon po sa ating lahat. Good afternoon to everyone. Tulog na po ba kayo? Hindi pa. Kaya pa. Kaya pa? Kailangan kong kayanin kasi sabi nila, pag nag-organic ka daw, walang shortcut. Diba? Parang ganito po. We need to sacrifice a lot. Kasi during our planning stage, medyo masalimuot, pero at least kinaya natin. At least to come out with this activity. Gusto ko lang pong emphasize yung purpose, bakit po tayo nag-benchmark sa EMS Crops Farm. Ang EMS Crops Farm, kung titignan po natin, napakasimple lang. Tama? Yes. Tama? Tama. Malamang sa inyo po, mayroon din po kayong mga taniman ng gulay na kagaya po nito. Okay? So, ang main purpose po is para makita po natin na ganito lang po